Kurat sa sarayawon ayon hanlitin yukok sa manon mga kalagasan ug batan-on hakurat sa naray hakbudayon labi mo ang mga bisita nag-aandam manira igagala may dakpupos ngan may sinsilyo pa may binutok ngay nandamhabon sa hala na sige kita ang mayornan ang Germana nasayaw na hiran pula sa upot ang sunatahan banda hala na sige kita ang mayornan ang Germana nasayaw na hiran pula sa upot ang sunatahan banda. Labi kung may patron mga dayo lain-lain nga nawong ang kadam-an na at tuhap lasa nag-aarig hintag kuratsa sikat ngod ini nga sarayawon halabi nga mga okasyon mga kalagasan ug batan-on kurat sa gudlaan ira ayon hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay ayaan na gala hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupad ang kwarta. Sana all. Bisita nga lagas na kung nalakat na tuturutumbak pero nan mimiling pahindaraga nga iya ikaadoktin kuratsa mga tao inan di pausa kay ang lagas nag-iba ang porma pagsayaw lak niya in kuratsa nagluluhod-luhod nga nadupa hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay damukayaan na gala hala na sige kita kay nasayaw na ang bisita maupay ang pamustura kay nagkakalupad ang kwarta. Ay nakikita ang balungan ang kugita